Hey, labas. Hey, ako. Hey! Hello, good evening, Mami Tunet, in Madrid. Thumbs up dan. Marskills TV, thank you. Medyo mahina yung net ko. Saglit lang guys, may kukunin ko lang yung ulam sa labas kasi yan lang kayo. Kukunin ko lang yung ulam, i-akit ko to.
Ay, kukulit na mga pusa. Yung wifi ko, hinuhulog nila nasa hagdan kasi. Busy pa si host. Nag-ano kasi ako yung ulam sa kawali. Inakyat ko, pinasok ko sa refrigerator. Baka mapanis. Mami Tunit Madrid. Hello po, tamsak. Ay, saglit lang po. Wala ka pang ano. Yan, may ano ka na, Mami Tunit. Meron ka ng jacket. Thank you sa pa-heart-heart. Marskins TV. Wala kang pasok. O nga pala, gabi na pala. Thank you sa naka-BG. Sino ba naka-BG dyan? Yan na naman. Umiikot na naman yung aking wifi. Init. Grabe init. Tapos na po sa naik. Finish project na. Bukas meron bago project. Wow! Hindi busy si Marskills TV. Buti walang bakante. Harang muna, Dudong Pugak kanutoy ko, harang muna. Salamat sa paharang, Dudong Pugak. Mga pusa, ang gugulo. Mahulog yung wifi ko sa hagdan. Buko, mahaba na. Naasar ako sa buko oh. Parang di sinusuklay. Harang parang. Thank you sa paharang, Dudong Pugak. Wifi mo host, niloloadan pa ito. Ang wifi ko ay modem. Niloloadan lang yung home globe. Home globe wifi sa isang linggo 199. Sa GCash ka magpa-load kasi mas mura. Binili ko yung wifi ko 900 lang siya kasi kaibigan ko yung nagbenta isang buwan pa lang, bali second hand na yan isang buwan pa lang niya nagamit dahil nga nagpakabit na sila ng PLDT wifi, hindi niya na nagagamit kaya pininta sa akin 900 lang. Sinong pwede na makalabas? Dudong Pugak.
Bili ka ng home globe wifi, Mars Skills TV. Kaya lang, pag brand nyo, medyo kamahalan. Merong 1.4. Ang PLDT, mahal na. Kulang-kulang ng 2,000. Ito, lang to, home globe wifi. Nalalagyan to ng antina. Yung antina nasa bubong, yung nalagay sa bubong. Yung pwede ring radar, yung may radar kasi na nalagay sa taas. May siguro ma-1-3 mga kabili ka online. Ay, ewan ko kung mayroon sa mga tindahan ng tulad ng mga radyo, cellphone. Meron siguro sa mga ng cellphone. Bakit pwede na, sinong pwede makalabas, Dudong Pugak? Ano yung repeater? Ay, kinukunik pa yan eh. Kinunik mo dun, sinisettings pa yan eh. Meron kami dito. Meron akong modem na pwede mong i-connect doon sa wifi ko. Mas lalakas ka, so hindi ko alam kung paano mag-connect ba. Marami din dito yung repeater. Oh. Maganda. May libre kang wifi. Kaya lang ito, 400? Ano yun? Kasi ito, pwede mo siyang dalhin. Yung repeater, hindi mo pwedeng dalhin dahil nakakonect doon sa wifi yung sa modem. Doon sa main wifi. Ito, pwede mo siyang dalhin, tapos pwede ka rin, kung mayroon kang power bank, pwede mo siya sa power bank. Kung wala kang kuryente, pwede rin. Meron dito dalawa, repeater. Yung isa nga bago pa eh. Ang bili nila nasa 1,200. Bagong-bago pa, hindi pa nagamit. Aanohin ko nga yan minsan. Kaso hindi ko alam kung saan nilagay ni Emily yung kasama ko. Meron akong pocket wifi na doon sa Caloocan. Ewan ko kung gumagana, bagong-bago yun. Magkano bili ko 1,400. Smart Bro. Binili kasi para doon sa online class. Nasira yung laptop na binili ko. Hindi ko alam kung nasira o baka may napindot lang sila na ayaw naman ipadala dito sa akin. Naglalaroan kasi ng bahay, hindi rin sila gumamit ng laptop.
Eh, bigla daw nag-kislap-kislap yung screen. Hanggang na, ano na, hindi na umandar. Mahina yung ano, bakit? Yan, no. Natutulog kasi kami, minsan alas 12 na eh. Kagabi nga eh, mag-alauna na ako natulog dahil sa meron kaming inaabangan. 5 million in my house. Thank you sa 4 thumbs up. Salamat sa paharang, Dudong Tugag. Ano? Nitri TV, tamsak ko host. Salamat, Nitri. No to, Nil3 TV. Salamat sa thumbs up. Hala, sino yun? Sino yun? Ano? Batayan ang dilat na ayaw. Tingnan po. Gabi-gabi na, ano, dudurbil. Nil3 tamsak host. Thank you sa patamsak. Nandito na yung aso. Matutulog na. Harang po. Salamat sa paharang, LTTV. Nil ba? Ni 13 TV. More skills. Ay, naku, may lamok. Aso na to. Saan umiihi? Ah! Ha? Susi. Nino? Akin ay susi ng pintuan dito sa baba. Ay, sa Bakit yun yun? may papasok. Hindi ko alam kung sino. May tao. May tao sa gwardiya. Mahirap dito, hindi basta-basta pong makakapasok. Momo! Shh! Momo! Nakasahod ka na ba? Mars Kids TV. Oh, antok na ako ah. Ang agal ko naman antukin. Si Dudong Pugak, malapit na yan sumahod. Yung kaibigan ko sa London, si Night Hands, ang laki ng sinahod niya dahil lang sa Premier, lagi siya nagpi-Premier. Sumahod siya ng 25,000 per sahod niya.
Maganda kasi yung content nila dahil nagkaroon siya ng sakit na ano, yung viral ngayon. Pero kasi ano siya, nurse sa London. Ako, di ko alam kung makakasahod ako, baka next year pa. Hindi nga umaangat yung aking subscriber. Oh. Hindi ako nakakapangisda kasi meron namang mangingisda. Pupuntahan mo yung kanilang mga channel, di na mo bumabalik. Makati ang ulo kung dami kong ano, bungang araw sa ulo. Kakamuni mo lang. Congrats ni 13 TV. Ayos lang yun. Naantay ko lang yung pin ko kasi ko na umuwi ng probinsya at doon mag-vlog ng maganda. Hindi yung para ganito, laging live stream. Yung pamangkin ko kasi, pumunta yun dito sa akin, yung subscriber niya, ano lang, 19. Tapos, pagpunta niya ulit nung pangatlong LS ko yata yun, 300 plus na yung ano, subscriber niya. Hanggang ngayon, kulang-kulang na lang na 1,000. Kasi yung vlog niya kasi, yung sa mga resort, yung katulad dun, alam niyo yung ano sa amin na suhot, sa may suhuton cave, pumunta sila doon. Kaya maganda yung kanyang content. Maganda kasi mag-vlog sa mga bundok-bundok. Maraming nanonood. Eh, mga ganito. Ayan. Lalo na ako, hindi ako makalabas dito sa village. Wala akong content na maganda. Kaya nagtsatsaga lang ako sa LS. Inom to, Milik? Ha? Inom to? Pagkain galing sa aklan. Saan na naman yan nilalagay? Siyempre dito, ayan, oh, luwag-luwag yan eh. Oh, di ba? Luwag-luwag, puro yelo nga eh. Ano lang naman yun? Kagang. Po. Patayin mo muna yan, naiiyak ko. Naiina ako eh. Silent ko muna. Hala, umihi na.
Ang ganda ng content mo. Aso versus mga pinag-away mo. Yan, dalawa. Pag nag-doorbell, punta mo na lang. Pag mabigat, tawagin mo na lang ako. Kasi mag-iingay ito eh. Sige na. Alam mo naman, wag mong papapasukin daw. Ipalapag mo lang sa labas yung dala-dala niya. Hindi ko siya kilala eh. Ibang tao yata yun. Shhh! Come here! Mapag-grab. Yung cargo, yung ano nila, yung panel yata yun. Galing sa ano, ibahay. Yung ano, ayun, tawag doon. Yung isang, Nissan. oo. Shhh! Halika na, halika na! Halika na! Kaharap sa electric fan. Nagpapahangin pa. Tara na! Tara na, let's go na! Dahil na kayo, ano ako, mag-gay-gigi dun sa loob. Dali na! Halika na! Halika na! Ay, inapakan ko. Ihi. Congrats! Yung 13 TV done. Dikit na. Halika na! Namertabugan naman ni Adi. May kikit na lang dito. Ikaw ito. Tayo na mo. Tayo. Dali na, kahit na hinaysan. Dinait mo pa ang matanda. Buangit ka. Skuday, pag ganito yung alaga mo. Dito mo Diyan ka muna. Nanginginig yung buang. Wala. Tutuligan. Dapat yan ka naliligo. Thank you on the way po. Tara. Tara na. 13 TV Maskills. Thank you po on the way. Ayaw lumabas. Paano ipinasok mo? Dapat dyan ka naliligo eh. Halika na! Putik. Tara! Ayaw! PG Paras TV. Shout out. Ito yata maligo nitong... Guys, nagbuwa si PG Paras TV ng Well, kanyang tama maligit suga. papuntahan na lang. PG Paras TV, shout out sa'yo. Harang pa, nasa harang pa. Nag-i-LS ka pa ba, PG Paras? Parang di na kita nakikita. Tsaka si si Dasol Vlog. Nasa harang pa ako. May madilim, maliwanag pala. Oh. Wow, ganda naman ng lababo. Bahay mo, PJ. Wow, ang mura.
Marskil TV lang. Tambay lang nood ng muna. TV. Thank you, Marcel TV sa tambay. Mukhang magbabahay na si PG Paras. Wow. Ang mura ng gripo. Saglit lang guys, may tao sa gate. Nabubungol. Ay, nako. Dan na po Mars ay PG Paras. Saglit lang amin ko muna tong wala po. Silent ko lang muna kasi maingay.
Teka lang guys ha, nag-unboxing ako ng kasya ba ito sa lalagyan. Lalagay lang ako ng ano sa freezer. Teka lang. Andito kasi ako sa kusina. Dito ako nag-iinit sa kusina. Ay, naku. Nagkaukaw pa talaga ako ng masa. Saglit lang guys. Na muna kayo. 5 million in my house at ay 6 thumbs up. Thank you. PT Paras, TV Dan. Sabi ni Neil 13 TV. Na. Teka lang, maghugas ako ng kamay. Alimango, oh. Yan, tapos na. Harang muna ako, sabi ni Dudong Tugak. Kadutoy ko. Ang aking kamay ay yung kamay ko ba ay dahil sa ice. Nangangati siya tapos mahapdi. Allergy siguro sa ice. Sa langsa. Malangsa. Daming parang butlig-butlig.
Nandyan pa ba si PJ Paras? Ganda na yung bahay mo, PJ. Sabagay, meron kang yayamanin ka eh. Malapit na ako mag 1 hour. Ano na lang. 16 minutes. Nakapdi yung kamay ko. Oh. More skills, ilan na yung revenue mo? Mars Skills TV, ilan na ang revenue mo? Makati ang ulo ko. Maraming bungang araw. Maligo sana ako kanina sa ulan. Kumikidlat naman, nakakatakot, ang lakas-lakas. Allergy talaga yung kamay ko. Nag-ano siya, babalat. Lagi ako nag-ano ng malansa. Ah, tingnan mo, oh. Yan, oh. Masakit yan. Meron siyang mga sugat kasi Makati pinakamot ko. Pag nag-ano ko ng freezer na may yung ice, susugat na siya. Yan. Mahapdi. Tapos meron siyang mga yung parang butlig-butlig na may tubig sa loob. Ano yun? Dudong Pugak. Tuloy ba si pa sa pag-uwi? Kapatid na Josie Cabasis. Malapit na akong matapos. Magpaharang mo. Hindi pa ako nakakagawa ng thumbnail. May gagawa ko.
Naantok na ako. Wala pa yung aking mga ano. Ano? Pagkati ang buhok, buhusan mo ng niyog. Ano ibubuhos yung niyog? Iniyog yun eh. Niyog o gata. Wala nga gata dito, malayo. Ano kasi to? Dahil sa sobrang init. Sa kwarto namin, yung hangin gumaganon lang. Umiikot. Tapos pawis ka, kahit naligo ka, pawis ka pa rin. Dahil yung init, umiikot lang. Mahangin nga, pero yung hangin mainit. Pawis. Ano to sa unan? Dito lang naman, oh. Mga dito. Makati. Pag ano kasi, ang tawag dyan. Pag summer, katalastas pa sabi ni Marskills TV. Pag summer kasi, medyo ano yung naiirita ako. Ayoko na mainit. Mainit, makati sa katawan. Kaya nga gusto ko pag nagkabahay, ayoko ng ganitong simintado. Gusto ko yung press. Hindi, gusto ko yung bahay, yung parang nipahat, pero bongga. Bongga ang pagkagawa. Hindi. Ano lang, kahit mumurahin lang. Doon akong papagawa sa bundok. Doon sa lupain ng nanay ko na yung nasa tuktok ng bundok. Kita ang ano. Tapos maganda ang signal ng wifi. Kahit wala nang kuryente, bibili na lang ng solar. Hindi ako marunong magtanim ng palay, di pinmanubag. Sinubukan ko yan nung magkasama pa kami ng mister ko dati. Ay naku, hindi ako marunong umatras. Ayaw matanggal yung paa ko dun sa putik. Nahuhuli ako. Tapos, hindi, di ba nakayuko ka? Parang ayaw mo nang gumanon. Masakit, mahirap magtanim ng palay. Hindi sa aking aso yon. Monsa palay. Ayaw ko nga ng aso. Hindi ako mahilig sa aso. Pusa, okay lang sa akin ang pusa. Kasi ang pusa, hindi sila mabaho.
naman, kaya yung mga askal, hindi naman sila mababaho. Saka hindi mo naman alagain na. Wala namang tilapia sa palay. Walang tilapia sa amin. Ang tilapia sa amin hindi kinakain masyado din tinanumbag. Walang masyadong kumakain sa amin ng tilapia. Bangus, ako. Hindi ako kumakain ng bangus at tilapia. Mga isdang malalangsa. Favorite ko galunggong. Oh, bisugo. Yan, bisugo. Masarap. Masarap na prito at paksiw na pinatuyo. Lagyan mo ng kamatis at maraming bawang. Sibuyas. Tapos may luya. At mantika. Gusto nga sana magbakasyon sa Davao eh. Kaso ang mahal ng pamasahe. Oh, partok na ako. 4 minutes na lang. 4 minutes na lang. Magbababay na ako. Baka bukas din mo na ako depende kung hindi ako busy bukas pag i-alis ako. Paano na ni Josie Cabasis din yung mo, dollar sign. Mahirap kasi sa cellphone, hindi masyado makita, maliit. Dapat talaga sa laptop, may laptop ka nga, hindi mo na yun ginamit mo. Oh. Ah. Antok na ako. Magsisit ako ng membership kung sinong gusto mag-member sa akin. At i-play ko na lang. Sa totoo lang, di talaga marunong magtanim ng palay. Kasi sa amin, pagtanim ng palay, mabilisan. Hindi ka pwedeng babagal-bagal. Okay lang kung sarili mong palayan kahit maghapon ka doon sa loob. Sa gitna ng taniman.
Tsaka mahal na sa amin isang araw, 350 yata. Isang araw nung pagtanim ng palay. Mag-ilis ka bukas, dudong pugak. Hindi pimanubag, mag-ilis ka bukas. Ako hindi, titingnan ko pa kung hindi ako tamarin. Sana makahanap ako ng magandang para gusto ko nga replant. Kaso wala pa akong lupa. Wala pang lupa para doon sa halaman. Kaya naantay ko pa magkalupa. Wala pang live si Ayan, Ko'y magpapaalam na sa inyo. Salamat tulong po kakanutoy ko, Skills TV, PG Paras TV, Mil 3 TV, at sino pa ba? At yung nakabidyo dyan, Mami Tunit Madrid. Thank you sa pagpasok, kapag tambay sa aking ilis ngayong gabi. Ako yung papaalam na sa inyo. Salamat. God bless to all of you. See you next day. Bye-bye. Good night. Bye.